Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay, Davao Samal Bridge. Okay, ito na po yung stasyon dito. Ito na yung accomplishment nila. Mataas na yung accomplishment nila. Maganda na tingnan ng tulay. Itong ginagawang tulay. Yan na po. Okay. Ano po mga ka-viewers ko. Ayan. Ayan po. Ayan, kabubuhos lang nila kahapon. Hindi natin naabutan yung buhos nila. Ano po yan. Diyan. Yan na may malaking board na nilagay sila. Binuhusan nila yata yan eh. Yan yung binuhusan nila kahapon. Ayan po. Saka dito may progresibo ng trabaho nila mga ka-viewers ko. Ayan po. Ayan, makikita natin mga ka-viewers ko. Ayan po. Saka doon sa Samalo may dalawang poste na sa shoreline. Makikita natin mga ka-viewers ko. Ayan po. Yan, pag matapos tong tulay na ito, Davao at saka Samar, magiging progresibo ito sa mga businessman at saka maganda itong tingnan sa mga turista. Yan, ang mga tao dito hindi na maglakad, mag-jogging na papuntang Samal. Hindi na magsakay ng piribot. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na po, saka paki-pindot na rin yung notification bell, saka isalin nyo na rin yung like and share para updated kayo sa lahat ng mga video kong gagawin. Okay, huwag kalimutan sana na mag-subscribe para matulungan yung channel ko. Yan. Itong trabaho nila dito, pulido ito, maganda ito, pulido ito. Hindi tayo magsisisi dito ng tayong taxpayer, kasi magandang pagkatrabaho nito. Yan po. Ito yung resulta ng ating tax mga kababayan ko. Yan, isang magandang tulay, isa sa pinakamagandang tulay sa Pilipinas to. Okay, bago ang lahat, maraming salamat sa panonood niyo sa aking video. Hanggang dito na lang po tayo sa susunod. Hanggang sa muli. Thank you very much and God bless you all.